So, good morning mga ka-Fatvoy. So, ayan, time check. 5 a.m. in the morning. So, ayan, mag-bike content na naman tayo. So, ayan, puntahan natin yung mga tropa peps natin. Mga taga, AOTC, Asenso Misamis Club. So, nandun sila sa City Hall. So, tara! Playlist. So, ito na sila mga ka-Fatvoy. Calling time! So ayan, papunta na kami sa Jimenez. So mamaya guys, may pakita kayo ng Hidden Resort or White Sand. May White Sand. Ayan mga ka-Fatvoy, nandito na kami ngayon sa lungsod ng Jimenez. So, nasa dagat kami, So, waiting kami sa boat para sasakyan namin papunta sa Sperm Island. Ayan. Busing is Sige, sa ride. Kung sa orketa pa to sa aluran paling ko ako palingtan Paringta daw, Dol. Gusto na, Idol? Grabe, si Jinko lang among pinaka-partner. Power karon. at least sa binabaay ba mo daog ko ay pa biya sa grupo Sa timo, asa na sila karon? Tirahan ka, Dol? Ah, ano sila karon ng Jinko? Ano Jinko? ari apa sa kasi sa gango na to sila Apa ilan na nakol? Ato si. Teka, gagan mo dyan si.
Daddy. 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 Bonggas. Bonggas. Alas. Baga mo niya, piling baga. Ha? Iro na go. Lord, salamat sa banding na makaron. Salamat sa among travel nga kailan mo Lord, i-bless kini pagkaon nga nasa mga tabangan nila sa nga atag kini kabusganan namo. Praise the Lord. Amen. Kainan time na. Dul. Dul. Naikabaw na, napuyo ko. Baka. Oh, banding tagol. Kita to, bakit sa aluran? Naglugos ako ginawa. Ang tutulog ka ng animal, vertical ko. Ano ka, pagtindihan ako. Sabihan ako, nagtutulog. Ako magpaangat ko, pagbalik na ko, saka. Uy, may bakilyo. 21 na lang man. Hindi kang 25, 26. Kabaw. Blue job. Yate kagot. Ini na jual. Ayan mga Fatvoy, papunta na kami sa bangka. Sakay kami ng bangka at punta kami dun sa Sperm Island.
Fatvoy, nandito kami ngayon sa isang floating cottage. So, nagpaguyot-guyot kami sa bangka. Ayan. Bangka. So, sleep muna. Tapos, punta kami dun sa Sperm Island. Isang isla. Isang white island. White Sand Island. So, ayan. Sleep muna. Biyahe muna, biyahe. Look, grabe yun. Nagabili niya kita ini. Tagaising ko ah. Away, PC. Uy, bukas ay. Nauna. Alam, mabilang konsyo. Kilid lang doon, kilid. Grabe si Michael Phelps eh. Wani. Michael Phelps na Misamis. Okay kayo! FatvoyTV.